Chino! Opa. At nagbabalik na ang radio DJ na magsasalba ng relasyon nyong agaw buhay. Nagbabalik na po inyong lingkod, DJ Kim Chino, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At syempre, di ba sabi ko sa inyo kanina, ibibigay ko ang tatlong nakakapanghinayang kapag kayo'y naghiwalay ng jowa o asawa mo. O diba? Kaya dapat pag-isipan at pag-usapan nyo muna bago kayo maghiwalayan. Ang dami-daming tao ngayon na gusto ng jowa, tapos kayo mga may jowa ayaw nyo alagaan ng isa't isa. Gigigil ako. Recap na tayo. Ito, mahal, sabi ko kanina, una, pag naghiwalay kayo, sayang ang pera. Ito yung sinasabi natin na imaginein mo. Ang dami mo nang nagastos, ang dami nyo ng dates, ang dami nyo ng check-in. Alam ko yan. Ang dami nyo ng pagkakataon na kayo ay nagbembangan. Ang dami nyo na kinain na steak at ang dami nyo na rin pagkakataon na nagkainan kayo sa mamahaling restaurant. Diba? Totoo lang. So imagine mo kapag hiniwalayan mo yung jowa mo ngayon, asawa mo ngayon, ay sinasabi ko sa iyo, hindi na mababalik ang mga nagastos mo. Diba kapag in love ka, sobrang galante mo pa naman. Diba? Ibang-iba yung pagtitipid mo way back when you are single. Pero nung na-in love ka, grabe ka gumastos. Ngayon, kung kayo'y may problema, isipin mo muna ang mga mawawala katulad ng pera o ang investment mo. Diba? Totoo lang. At ang pangalawa, mahal, kapag hiniwalayan mo ang jowa o asawa mo, ay naku, sinasabi ko sa'yo, sayang yung mga oras na nalaan mo. Ito na, dito napapasok yung mga pagkakataon na ikaw ay busy sa trabaho. Diba? Pagod na pagod sa trabaho. Pero, gumawa ka ng paraan para makita mo yung taong mahal mo. O, di ba? Ganyan kakaswak. Ganyan kakaswabe nung in love ka. Di ba? Ang dami mo nang nilaan eh. Ang dami mo nang nilaan na oras, efforts, di ba? Ano pa? Yung mga pagkakataon na imbis na magkakapera ka, pinili mo siya. Minsan ko nang ginawa yan sa larangan ng pag-ibig. Oo. Meron akong racket pero mas pinili ko lumande. So, kapag nawala yung jowa mo, mawawala na yung hindi mo na mababalik yung oras ng mga nasayang, di ba? Tsaka dyan na nasa kanya na, siya na nakinabang ng freshness mo, huy. Di ba? Totoo naman, nung mga kabataan mo pa at fresh na fresh ka, siya yung nakinabang, kaya ituloy nyo na habang buhay ang relasyon nyo. Ito na, mahal, pangatlo't panghuli. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, pag naghiwalay kayo, sayang ang mga plano nyo sa buhay. Oy, aminin nyo, meron na kayong conjugal plans na kung saan, hala mahal, babe, kapag tumagal tayo, mag-invest na tayo sa properties, mag-invest na tayo sa kotse na electric or hybrid kasi mahal yung diesel. Ano pa yung mga planong travels o di kaya nakapag-book ka na ng travels, tickets nyo, pati hotel. Ay nako, kapag naghiwalay kayo, sino na makikinabang yan? Not unless i-transfer mo kay Kim Chino kahit mag-isa ako. Kukunin at i-avail ko yan. Diba? Sayang yung plano. Sayang yung plano, yung goals nyo as magjowa. Kasi kung simpleng problema lang, ay naku, sinasabi ko sa inyo, pag-usapan at ayusin nyo. Mas okay pa yan kung alam nyo naman sa sarili nyo, kung kaya pang isalba yung relasyon, wag munang gumawa ng desisyon kapag kayo'y malungkot, kapag kayo'y sobrang saya, o di kaya sobrang galit. Diba? Para at least magkaroon ng kalinawan ang mga alignment nyo sa buhay at hindi masayang ang pera, oras at plano. Huwag nyo ko artehan. Buti nga kayo may jowa at may love life. Samantalang si Kim Chino magwi-weekend ng mag-isa. Buiset! Anyway, mahal. Sana kung may problema kayo magjowa, maayos nyo.
Over the weekend, pwede pa yan. Lambingin nyo ang isa't isa tapos bembangan na ha. Sige na, bahala ko, isisibat na. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Pero huwag kayong mag-alala pala, susunod na sa akin sina Titan Jello at Rakitero sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!